Kapot na. Nagkakawag na. Pada ako lang kapila. Naman. Oh, binara niya. Pare-pareha lang yan. Magpupunin sa ata to eh. Sa puon. Wala na. Dapat ilan? 3 points ko. Asan na mga kapag ito po. Yan. Payain TV. Ilan yung naman ng ano? Wala. Kaya gawin. Payain TV. Hi, come on. Hi guys! Hi vlog! Andito kami ngayon sa Binlin. Hello, Payain TV. Hi, come on sa mga. Payain TV. Nakasay ka mo. Ah, bula. Shout out, mga taga-bula. Ano ba ako pangalan mo? Ano ba ako lang? Kami naman, nasa mat eh.
Hello, Pakayay TV. Pakayay TV. Hello, Pakayay TV po. Nakasay ka mo? Amilo, Latigalat. Salamat. Pangalan mo? Ha? Nicole. Hi ka, Nicole. Pakayay TV po. Pakayay TV. Bye. Thank you.